Yan mga tol, rewiring natin itong puso mga tol, pinwheelers. Palitan natin ng bagong harness. Baklasin natin itong panel gauge yung mga tol. Palitan natin lahat ng yung relay, yung mga switches na pwede pa i-remain lang na tanggalin natin ito. Natanggal ko na yung mga bolt sabay lang kayo. Waskig ko ngayon ang kahinta. Hangin para dito sa gates.